Manalangin po tayo. Aming banal at mabaging amang Diyos na sa amin ay nagmamahal, nagpapasalamat po kami sa iyong dakilang biyaya na kami ay kinabagan mo nang kami ay malayo sa iyo at lumakad sa kasalanan. Ngayon may iniligtas kami kahit hindi kami karapat dapat. E pinagkakatiwala namin ang nalalabi naming buhay na iyong ibinigay para sa iyong kalooban at kalwalhatian. Pinasasalamatan ka din namin na sa mga oras na ito, kami na tinubo sa pamagitan ng iyong malagang dugo ay nagkakatipon sa harapan mo upang umawit ng iyong mga papuri, matuto ng iyong salita at magkaroon ng pakikisama sa banal na pagtitipon ng mga iniligtas. Tignan mo po ang bawat isa sa amin at patnubayan kami sa pamagitan ng kapangyarihan ng iyong mahabaging kamay sa maraming churches sa buong mundo, sa lahat ng aming mga brothers and sisters na nagpapanatili ng kanilang pananampalataya at nagpapahayag ng ebanghelyo sa panahon ng kahirapan, o Panginoon, hinihiling namin na puspusin mo sila ng higit at pa ng iyong biyaya, salita at Espiritu Santo upang matamang silang magpatotoo sa iyong ibanghelyo sa gitna ng kahirapan at maisagawa ang dakilang gawain ng Diyos na magdala ng maraming kaluluwas kay Kristo at iligtas sila. Sa lahat ng mga kapatid na nagpapahayag ng iyong mensahe, puspusin mo nawa sila ng higit pang salita, karunungan at kapangyarihan ng Espiritu Santo. Idinadalangin namin ang aming mga kapatid na may sakit Nasa pagdurusa at kahinaan na sila ay mapalakas sa pamagitan ng biyayang nararapat sa kanila at hindi magkulang sa gawain at paglilingkod sa iyong iglesia para sa iyong kalooban at kalwalatian sa natitira nilang buhay. Ang mga churches sa buong bansa at maraming churches sa buong mundo, nagtitiwala kami na ikaw ay nagbabantay at namamahala sa kanila araw-araw. Ikaw o Panginoon na nagbibigay sa amin ng mga salitang kailangan namin sa tamang panahon at nagtuturo sa amin ng landas na tatahakin. Ituro mo po sa amin ang salita ng Diyos na nais mong ihayag sa amin kahit sa oras na ito. Patnubayan mo kami tungo sa mas maliwanag na pagkaunawa sa kalooban ng aming banal na Diyos at dinadalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen. Hanapin po natin sa Biblia, mga awit number one. Mga awit number one. Pabasahin ko po. Mga awit number one. Mga awit number one. Babasahin ko po mula verse 1 hanggang 6. Mga awit number 1, verse 1 hanggang 6. Mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umupo man sa upuan ng mga manunuya. Kundi nasa kautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagpubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan ang kanyang dahon na may hindi nalalanta sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya. Ang masama ay hindi gayon kundi parang ipang itinataboy ng hangin. Kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan sapagkat ang lakad ng matuwid ang Panginoon ang nakakaalam ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan hanggang dito na lamang po Pagkatapos nating maunawaan ang biyaya ng Diyos at naligtas tinatawag tayong mga Kristiyano. At dahil binuhay niya ang ating mga kaluluwa nang tayo ay patay sa mga kasalanan at pagsalangsang, kaya sinasabi ng Biblia na isang naligtas na Kristiyano ay buhay kumpara sa isa na patay. Sa pananaw ng mga Kristiyanong naligtas, tayo ay hindi napatay kundi buhay sa walang hanggang buhay kay Kristo. Sinasabi sa Juan 5.25, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, dumating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Ang patay ay ang mga patay ang kaluluwa. Ngunit kapag ang kaluluwang iyon ay nakarinig, nakaunawa at nanampalataya sa Ebanghelyo ng Biyaya ng Diyos, ito ay mabubuhay. Kaya sinasabi sa Efeso 2.1, kayo na'y mga patay sa inyong mga pagsalansang ang mga at mga kasalanan. Ito'y tumutukoy sa muling pagkabuhay at ang, ng ating mga kaluluwa. Doon sa unang Pedro 1.8, sinasabi, Hindi ninyo siya nakikita gayo may inyong iniibig, bagamat ngayon ay hindi ninyo siya nakikita gayo may inyong sinasampalatayanan, at kayo'y nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at pospos -pos ng kalwalhatian. Sinabi ni Apostol Pedro na dahil tinanggap natin ang kaligtasan ng ating mga kaluluwa sa pamagitan ng pananampalataya, tayo ay nagagalak sa isang malwalahating kagalakan na hindi maipapaliwanag at higit sa pangunawa ng anumang salita sa mundong ito. Ngayong ligtas na tayo, meron pa ba tayong higit na ipagpapasalamat at ikakagalak? Ngayon, hindi na tayo mga patay kundi buhay sa harap ng Diyos at meron ng buhay na walang hanggan. Ang ating pisikal na buhay sa lupa ay ilang dekada lamang at tayo ay nakatakda na mamatay mula nang tayo ay isilang. Ito ay parang isang bilanggo na nasa death row at hindi nalalaman kung kailan siya bibitayin, ngunit alam niya na siya ay mamamatay. Tulad ng kriminal na ito na nakatakdang bitayin, maraming tao ngayon ang nabubuhay na malapit ng mamatay. Uulitin ko po, lahat ay nakatakdang mamatay. Maganda sana kung sa kamatayan lang matatapos. Ngunit may paghuhukom pagkatapos ng kamatayan. At kapag ikaw ay hinatulan, mapupunta ka sa lawan ng apoy ang ikalawang kamatayan. Kaya nang sumuway si Adan sa Diyos, kinain niya yung bunga ng uh, pagkakakilala ng mabuti at masama na ipinagutos ng Diyos sa kanya na huwag kainin. Ang espiritu ang namatay, nang araw na iyon. Dahil sinabi, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun, tiyak na mamamatay ka. Ang pagiging patay ay ang pagiging walang koneksyon sa Diyos. Ang tao ay espesyal, nilikha ayon sa larawan ng Diyos. Ang tao ay dapat na may ugnayan sa Diyos, ngunit nang ang ugnayan ito ay naputo, lang espiritu ay naging patay. Ang patunay ng pagmamahal sa Diyos at sa kanyang salita ay ang pagsunod sa salita ng Diyos. Ngunit sa pagsuway sa kanyang salita at sa pagtanggap sa kasinungalingan ni Satanas, kaysa sa kanyang katotohanan, nasira ang fellowship ng tao sa Diyos. Kaya ang tao ay namatay spiritually. Ang taong patay ay hindi karapat dapat na mabuhay sa halamanan ng Eden. Hindi karapat dapat sa walang hanggang langit ang katulad nito. Pagkatapos sa mapalayas ng tao sa halamanan ng Eden, nagsimula ang pagdurusan ng tao sa isinumpang mundo. Ngunit hindi iniwan ng Diyos ang tao magpakilanman at dumating si Jesus upang iligtas ang mga kaluluwa na mga namatay sa pagsuway. Si Adan ay dating buhay na espiritu ngunit sa kanyang mga pagsalangsa ay naging patay na espiritu. Sa unang Korinto chapter 15 sinabi ni Jesus, ang huling Adan ay naging espiritu nagbibigay buhay. Dumating si Jesus bilang isang espiritu na nagbibigay buhay sa mga espiritu patay. Kaya ang ating mga espiritu ay nabuhay. Ang espiritu ng hindi paligtas na tao ay patay. Kaya nabubuhay sila sa mundong ito bilang patay sa paningin ng Diyos. Mari kang magsuot ng pinakamagandang damit, pumain ng pinakamasarap na pagkain, at mamuhay ng marangya sa mundong ito. Ngunit ang iyong espiritu ay patay. Ang katawan ay mamamatay ngunit hindi ito ang wakas. Ito ay papasok sa ikalawang kamatayan sa lawa ng apoy. Pagkatapos mamatay ng katawan, ng kaluluwa at katawan ay mapupunta sa impyerno magpakilaman. Ito ay tinatawag na ikalawang kamatayan. Gayunpaman, dahil ang ating kaluluwa na dating patay sa mga pagsalangsang at kasalanan ay buhay na ngayon. Tayo ay buhay sa paningin ng Diyos. Sa Apokalipsis, sinabi ni Jesus, Ako ang una at ang huli, ako'y namatay at tignan mo ako'y nabubuhay magpakilanman at nasa akin ang mga susi ng kamatayan at hades. Ngunit tumating din si Jesus sa mundong ito. Nagkatawang tao katulad natin at nagdusa sa kamatayan. Namatay si Jesus upang siya ang magbayad para sa ating mga kasalanan. Pinutol niya ang kapangyarihan ng kamatayan sa pamagitan ng kanyang muling pagkabuhay sa ikatlong araw. Sa Juan 11.75, sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay, ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay. Ang bagamat siya'y mamatay ay nangangahulugan na kahit mamatay ang katawan, mabubuhay pa rin ito. Ang bawat nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakilanman. Ito ay tumutukoy sa kaluluwa. Ang kaluluwa ay hindi kailanman mamamatay. Kaya hindi natin alam kung gaano nakakamanghana ito tawaging isang taong ligtas ang isang buhay na tao sa harapan ng Diyos. Hindi tayo mga patay kundi mga buhay. Kahit mamatay ka, ikaw ay buhay pa rin. Dahil kahit mamatay ang isang katawan, mabubuhay tayo magpakilanman kasama ng Panginoon. Kaya mayroong malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Kung ikaw ay pupunta sa lugar ng digmaan, ang iyong mga kaibigan o kasamahan na buhay sa isang sandali ay mamamatay dahil maaari silang mamatay sa digman. Opo, hindi ako patay. Ano ang pagkakaiba ng pagiging buhay sa pagiging patay? Ngayon ay buhay na ang ating mga kaluluwa. Hindi natin dapat kalimutan kahit sandali na tayo ay nabubuhay ngayon at dapat nating isabuhay ang ating buhay na hiwalay sa mga patay. Ang buhay ay hindi dapat mabuhay tulad ng mga patay. Bagamat ang mga awit number 1 ay isinulat 3,000 years nang nakakalipas. Yung mga salitang ito ay binigay sa ating mga born again Christians. Yung mga awit number 1 ay, pat, ay patuloy ang Panginoon sa pagkilala sa pagitan ng matuwid at ng masama. At ang mga naligtas ay naging matuwid kay Kristo. Kapag nakikita ng Diyos ang tao, walang matuwid, wala kahit isa. pa paman, dahil tinubas ni Jesus ang ating mga kasalanan at ibinigay sa atin ang buhay sa pamagitan ng muling pagkabuhay, tayo ay naging tulad kay Kristo. Sa Roma 5.19, sapagkat kung paanong sa pamagitan ng pagsaway ng isang tao, marami ay naging mga makasalanan. Kung paanong ang lahat ng taong ipinanganak kay Kristo o kay Adan ay makasalanan dahil sa kanyang pagsuway, gayon din naman sa pamagitan ng pagsunod ng isang tao ang marami ay naging mga matuwid. Si Jesus ay isang matuwid na tao bagamat siya ay dumating na may parehong pisikal na katawan gaya natin, siya ay pinanganak na walang kasalanan, kailanman ay hindi nakagawa ng kasalanan at sinunod ang lahat ng utos ng Diyos para sa atin. Si Jesus ay isang matuwid na tao at ang mga naligtas ay tumanggap ng buhay ng isang matuwid na tao. Ang ating mga kasalanan ay pinasan ng Panginoon at siya ay namatay. At ang muling na buhay na Panginoon ay ang ating katwiran. Kaya kay Kristo tayo ay naging matuwid. Kaya nito dito sa maikling mga awit number 1 ay nakasulat ng maayos ang pamumuhay ng matuwid at masama at ang kanilang kahinatnan sa huli. Doon sa verse 1, mapalad ang taong hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni umupuman sa upuan ng mga manunuya. Ito ay isang napaka-espesyal na pagpapaliwanag. Sino ang taong mapalad? Sino yung taong mapalad? Iniisip ng mga tao sa mundo na ang isang pinagpalang tao ay isang taong mayaman. Yung taong meron ng lahat ng uri ng mga bagay, katanyagan at kapangyarihan. At lahat ay nagsisikap na makatanggap ng ganitong uri ng pagpapala, ngunit ang mapalad na binabanggit ng Biblia ay hindi gayon. Sa Mateo 5, mapapalad ang mga dukha sa Espiritu sapagkat kanila ang kariyan ng langit. Ngunit sinasabi niya, Panginoon, ipaalam mo sa akin ang aking katapusan. Pakiusap, ipaalam mo sa akin na sa isang araw ay mawawala ang aking buhay at kung ano yung sukat ng aking mga araw. Ipaalam mo sa akin kung gaano kaigsi ang aking buhay. Ipaalam sa akin kung gaano kadaling lumipas ang aking buhay. Sinabi ni Napoleon, ang salitang imposible ay wala sa aking diksyonaryo. Ngunit nang matalo siya sa Battle of Waterloo at ipinatapon sa St. Helena Island, ay sinabi niya, nabigo ako. Ilang taong na nanumpa ng katapatan sa akin, ngunit lahat sila ay iniwan ako. Ngunit si Jesus ng Nazaret, ikaw ay nagtagumpay. May sinabi siyang sobrang kakaiba. Hindi ko alam kung paano nakilala ni Napoleon si Jesus. Ngunit sinabi na nung siya ay pumunta sa digmaan, kumuha siya ng isang karito na puno ng mga libro. Mm, ilang oras lang siya matulog sa isang araw pero hindi ko alam kung ilang oras hindi siya masyadong nakakatulog at ginagawa niya ay nagbabasa ng libro sa gabi. Ngunit sa tingin ko, ang huling aklat na nabasa niya ay ang Biblia. Hindi ko alam kung gaano karaming katotohanan ang naunawaan niya mula sa Biblia. Ngunit sinabi niya, Jesus ng Nazaret, ikaw ay nagtagumpay. Ilan na ang nanumpa ng katapatan sa kanya at namatay pa para sa kanya. Sinabi ni Napoleon, inakala ko ang lahat ay isang kabiguan dahil siya ay namatay sa krus. Ngunit si Jesus ang pinaka nagtagumpay. Ngunit si David, nakaupo sa pinakamalwalhating trono. Sino yung mga ngahas na tumayo laban kay Haring David? Nasakop niya ang lahat na nakapalibot sa na bansa at nagtatag ng pinag-isang kaharian sa panahon ng kanyang kadakilaan. Ipaalam sa akin kung gaano kadaling lumipas ang aking buhay. Yung mga taon ng aming buhay ay 70 taon o kung malakas kami ay 80 taon. Ang mga ito ay madaling lumipas at kami ay nawawala. Napakabilis na lumipas ang panahon. Narito ang aking mga araw ay ginawa mong iilang mga dangkal. Kung paanong anlanggam ay mabilis na gumagapang at mauhulog kung ilalagay mo ito sa iyong palad. Yung ating buhay sa harap ng Diyos ay parang langgam lang sa ating kamay. At sa paningin mo'y tulad sa wala ang aking buhay, tama po? Tunay na bawat tao ay nakatayong gaya ng isang hininga lamang. Ngayon, ay mayaman ako. Kaya mamumuhay na ako ng maayos. Matagal ng kwento po ito. May isang taong nagsumikap at kumita ng malaki sa Amerika at sinabing huwag na tayong magtrabaho ng mabuti. Bumalik na tayo sa ating sariling bansa. Mamuhay ng komportable, maglakbay sa buong mundo at mamuhay ng ganito. At pagkatapos, nakarating na sila sa Korea. Ang unang lugar na pinuntahan ng kanyang pamilya sa kanilang bakasyon ay dun sa Guam. Pumunta sila sa Guam, uh, ah, dun sa Guam. Totoo po na nangyari ito dahil ito ay napabalita sa pahayagan. Bimahe sila papuntang Guam at ng gabi na malapit nang makarating yung eroplano nila dun sa Guam, ito ay bumagsak. Opo, yung eroplano. Nung ito ay malapit na sa Guam, ito ay bumagsak sa isang bundok at ang lahat ng taong sakay nito ay humantong sa malagim na aksidente. Namatay yung pamilyang iyon ng oras ding iyon. Ngayon malaki na yung kinikita ko, mamumuhay na tayo ng komportable magmula ngayon. Pero sino makakaalam yung mangyayari sa isang kisap mata? Katulad din sa maraming tao. Ang pagkakaiba lang ay ang oras. May mga taong nagsasabing matagumpay na sila sa negosyo. Ngunit hindi nagtagal, ay nagkasakit sila at nauwi sa pagkakaospital na komatos. Ano ang halaga ng isang marangyang bahay? At sino yung gagamit ang pinakamagandang sasakyan sa mundo? Nakahiga lang siya doon sa hospital bed. Napakaraming ganito ang sitwasyon. May nagsasabing, hindi ako magiging gaya nila. Hindi po. Maari kang mamatay sa isang kisap mata. Kaya't sinasabi, ngunit kayo'y isang singaw. tayo uh, Tunay na ang tao ay lumalakad na gaya ng anino. Tunay na sila ay nagkakagulo ng walang kabunuhan. yung tao nagbubuntun at hindi nalalaman kung sinong magtitipon. At ngayon, Panginoon, saan, sa ano pa ako maghihintay? Yung aking pag-asa ay nasa iyo. Napakabuti sana kung ito ay maunawaan agad ng tao na yung lahat ng aking pag-asa ay sa Diyos lamang. Ang buhay ko ay parang kandila sa gitna ng hangin. Hindi natin alam kung kailan ito mamamatay. Ang malaman nito ay magiging malaking tulong upang umasa sa tulong ng tunay na Diyos. Dito po, sa mga awit, number one, sino yung taong mapalat? Hindi sila yung may-ari ng lahat ng mga bagay sa mundong ito, ngunit sila na pinagpala sa paningin ng Diyos. Sinasabi dun sa Mateo 5, mapapalad ang mga dukha sa Espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Kung dukha ka sa Espiritu, makakaramdam ka ng pagkauhaw sa iyong kaluluwa. At kung, ikaw, kung hindi ka makontento sa mundo, ikaw ay mananabik sa walang hanggang mundo pagkatapos ng kamatayan. Ibig sabihin, ang taong iyon ay ligtas na sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga naapis sapagkat sila ay aaliwin. Para sa isang taong nababagabag sa kasalanan, ang matanggap ang kapatawaran ng mga kasalanan ay ang pinakamalaking kaaliwan. Tama po? Namatay ang Panginoon sa halip na, na sa atin at sinabi, pinatawad ko na ang iyong mga kasalanan at hindi ko na alalahanin ang iyong mga kasalanan. Gaya man ng sinabi ni David tungkol sa pagiging mapalad ng tao na itinuturing ng Diyos na matuwid na hiwalay sa gawa. Kaya naman, gaano kasaya ang makatanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan? Sinabi rin doon sa Roma 4, hindi po ba, ang taong naligtas ay ang pinakamasayang tao. Alam mo ba ito? Ang isang mapalad na tao ay ang taong napagtanto ang biyaya ng Diyos at naligtas. Ang isang taong papunta sa impyerno ay naging isang taong papunta sa langit. Ang isang anak ng Diablo ay naging anak ng Diyos. Nakatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang katawan ay nabubuhay kahit pagkatapos ng kamatayan at ang kaluluwa ay hindi namamatay. Natatakot bang taong ligtas sa kanilang pisikal na kamatayan? Kung talagang natatakot ka, dapat mong pag-isipan kung ikaw talaga'y ligtas. Silang mga ligtas sa hindi natatakot. Ito ay gaya ng pagbubukas lamang ng kabilang pinto papasok sa kabilang silid. Tulad ito ng paglipat sa maganda at bagong tirahan mula sa lumang tirahan. Ikaw ay lumipat na sa mas magandang bahay. Kapag ang mundong ito ay natapos na, tayo ay pupunta sa ating walang hanggang tahanan. Bago na matay si Jesus, napuno ng pag-aalala ang kanyang mga alagad. Sumunod sila nang tatlo't kalahating taon at kahit na sila ay humarap sa mga kahirapan, binuhay ni Yesus yung patay, nilinis yung ketongin, binuksan yung mata ng mga bulag, pinatigil yung bagyo, gumawa ng tinapay, at nagpakain ng higit sa limang libong katao. Sino yung maglalakas loob na salungatin si Yesus? Gaano man karaming tao ang sumubok na patayin si Yesus, walang sino man ang nakagawa nito hanggang sa dumating ang tamang oras. Ngunit sinabi ni Yesus na siya ay aalis na. Kaya yung mga alaga ay napuno ng pag-aalala. Sa oras na iyon ay sinabi ni Yesus, huwag mabagabag ang iyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Mayroong lugar na titerhan natin. Magpakilan man sa bahay ng Ama kapag nilisan natin ang mundong ito. Kung titingnan natin doon sa kalawang Korinto 5.1, sapagkat nalalaman namin na kung mawasak ang aming tolda sa lupa, meron kaming isang gusaling mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Yung laman ay ang ating tolda sa lupa. Tayo ay pupunta sa walang hanggan tolda kapag ang toldang ito sa lupa o yung laman natin ay masira. Kaya anong pag-alala ang meron tayo kung tayo ay pupunta sa mas magandang tirahan? hindi na tayo natatahot pa sa kamatayan. Kaya nga sinabi na Apostol Pablo, na nais niyang magpunta kaagad dun sa Panginoon. Silang mga ligtas ay hindi na natatakot sa kamatayan. Ngunit nabubuhay pa tayo sa mundong ito upang suklian ang biyaya ng Panginoon na nagligtas sa atin na sa isip natin ang Diyos ang nagbigay ng pagkakataon na mabuhay pa tayo ng kaunti para sa kalwalhatian. Sa un, ikalawang korinto 59, kayo'y maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mithiin ay bigyan siya ng kasiyahan. Kaya sila na mga naligtas ang pinakamapalad na tao sa paningin ng Diyos. Pinakamapalad. Natanggap natin ang buhay na walang hanggan at hindi na tayo kailanman mahatulan at susumpaing muli at ang makasalanang katulad ko ay naging anak na ng Diyos. Naging isa sa mga taong pupunta sa walang hanggang langit. Alam po ba ninyo, yung mga anghel ay hindi maaring maging mga anak ng Diyos? Kapag yung anghel ay nagkasala, hindi mamamatay si Jesus para sa kanila. Kapag bumagsak sila, habang buhay silang maliligaw. Kaya yung nahulog na anghel sa harapan ng Diyos kasama ni Lucifer ay tinawag sa Diablo at sa kanyang mga anghel. Ang walang hanggang impyerno ay nakahanda na para sa kanila. Si Jesus ay hindi namatay sa krus para sa mga bumagsak na anghel. Ang layunin ng pagkakalikha sa kanila at ang layunin ng pagkakalikha sa mga tao ay talagang magkaiba. Ang mga anghel ay nilikha mula ng sa simula pa lamang bilang mga espiritong manggagawa. At ang mga tao ay nilikha upang ibigay ang posisyon ng katulad ng sa Diyos na kinaiingitan ng mga anghel. Kaya kahit na ang tao ay nahulog sa panukso ng Diablo, hindi iyon nagtapos doon. Niligtas niya, uh, niya sa niya tayo sa pamagitan ni Yeso Kristo at itinaas tayo sa posisyon kung saan tayo ay naging kaparehan ng Diyos sa kanyang pag-ibig at magkakaroon ng parehong kalwalatian gaya sa Diyos ayon sa tunay na layunin ng pagkakalikha sa tao. Alam ba ninyo kung gaano nakakamangha na tayo ay naligtas mas mataas pa sa mga anghel. Yung mga anghel ay hindi maaring maging mga anak ng Diyos. Hindi sila maaring maging babaeng kakasal kay Kristo. Yung pagiging babaeng kakasal kay Kristo ay nangangahulugan na kahit na yung probinsyana ay maaring maging asawa ng isang mayamang lalaki. O kaya, maging first lady ng isang presidente kung sila ay kasal. Si Kristo ang hari ng mga hari. Kapag sinabi natin tayo ang babaeng ikakasal kay Kristo, tayo ay magiging reyna. Merong nagsabi, kung gayon, dapat siya na lang yung maging reyna. Nag-aalala po ako dito. Hindi ito yung makamundong relasyon na tinutukoy ng mga tao. Ngunit ang ibig sabihin nito ay magiging malwalhating kasama ni Kristo. Kaya nga doon sa Roma 8.17, kung tunay ngang nagtitiis tayong kasama niya upang tayo luwalhatiin namang kasama niya tayo ay maluluwalhating kasama ni Kristo. Ang mga anghel ay nainggit sa atin. Kaya nga dun sa Hebreo 1.14 Hindi ba silang lahat ay mga espiritong nasa banal na gawain na sinugo upang maglingkod sa kapakanan ng mga magmamana ng kaligtasan? Alam ba ninyo na kahit hindi ninyo nakikita, sila ay naligtas, ah, naligtas ay palaging sinusundan ng mga anghel? Kaya nga ang nangyari sa isang tao ay binabalita sa Diyos oras-oras. Sinabi ito ni Jesus. Kapag hinahamak natin ang isang tao, sinasabi ito ng anghel sa Diyos. Diyos, sinahamak ng isang anak ang isang tao. Ganito ang sinasabi ng anghel sa Diyos. Kaya kapag ang isang tao ay may sinasabing masama, ibinabalita nila ito sa Diyos. At kapag ang taong iyon ay gumagawa naman ng mabuti, sinasabi ng anghel, Diyos, ang isang anak ay talagang nakakamangha. Naligtas ang isang tao ngayon dahil sa kanyang pangangaran. Nakagawa siya ng bagay na ayon sa kalooban ng Diyos. At pagkatapos, sasabihin ng amang Diyos, o oh, siyempre, dahil siya ay aking anak. Ngunit, kung tayo ay nakagawa ng masama, ito ay maibabalita din sa Diyos. Totoo po ito. Gayunpaman, palagi pa rin tayong pinoproteksyonan ng mga anghel. Mga kapatid, hindi ko po alam kung alam po ninyo yung patungkol doon sa isang larawan. Dahil sa matinding pagulan, yung tubig ay umagos pababa mula sa bundok. Umagos ito pababa at may isang bata na sinubukan tumawid sa kahoy at tulay. O sa kahoy na tulay. Luma na po at halos bulok na. Kaya naman, mukhang babagsak na talaga. Hindi sila halos makatawid dahil anumang oras ay parang babagsak na ito. Kung maulog siya, siya ay madadala ng agos ng tubig kayo mapman. Ang hindi nakikitang anghel sa larawan ay pinoproteksyonan yung bata. Nakita nyo na po ba yung larawan ito? Yung pinoproteksyonan ng anghel yung mga bata? Kung nakita nyo na po ito, uh, ah, bilhin nyo kaagad. <laughs> Kung wala kayong ganitong larawan, ipaguhit nyo na lamang po. Kahit na hindi natin nakikita ang anghel, pinoproteksyon ng tayo nito. Nasa nito sa Biblia? Hebreo 1.14 po. Palaging merong anghel upang paglingkuran ng mga ligtas na tagapagmana ng Diyos. Nang si Pedro ay mabilanggo, dumating yung anghel at pinalabas siya mula sa kulungan. Natanggal yung tanikala niya, nabuksan yung pinto ng bilangguan at nakatulog ang nagbabantay ng mga kawal. Ang anghel ang naglabas sa kanya mula sa bilangguan. Anyway, ang mapalad na tao ay ang mga ligtas. Hindi ko masasabi sa inyo kung gaano nakakamangha na napakapalad ng mga anak ng Diyos na naligtas. Hindi ko ito magagawang maipaliwanag gayon paman, tayo ay napakapalad. Ikaw po ay mapalad na tao. Mapalad ng taong hindi lumalakad sa payo ng masama. Ano ang pinagkaiba ng ligtas na anak ng Diyos, ang krisyanong na ipanganak na muli, at ang mga buhay? Hindi sila lumalakad sa payo ng masama. Sa Biblia, ang masama ay tumutukoy sa demonyo. Sa Mateo 6, tinuro ni Jesus ang tungkol sa pananalangin. Ama naming nasa langit, sambahinawa ang pangalan mo. Dapat natin gawing banal ang pangalan ng ating ama na nasa langit. Dapat nating luwalhatiin ang ama na uh, sa ating salita at gawa. Paano natin maluluwalhati ang Diyos kung sasabihin lang natin sambahinawa ang pangalan mo? Habang gumagawa pa rin naman tayo ng mali. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo. Kung ipinapanalangin nating maitatag ang kaharian ng Diyos sa mundo at ipinapalaganap ang ebanghelyo at maligtas ang kaluluwa ng mga tao, kung gayon, yung kaharian ng Diyos ay lalawak. Dumating na wa ang kaharian mo, masunod na wa ang kalooban mo, kung paanong sa langit, gayon din naman sa lupa kung paano na ipasya na, na ang kalooban ng Diyos sa langit, dapat itong may sa ating buhay krisyano. At sabi, huwag mo kaming dalhin sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama. Sinusubukan ng Diyablong tuksohin maging ang mga ligtas. Tinutukso rin ng Diyablo si Jesus ng tatlong beses. Sa na, Tinadaig ito ni Jesus sa pamagitan ng salita. Sa Mateo 4.4, nasusulat. Sa Mateo 4.7, nasusulat. Sa Mateo 4.10, nasusulat. Kaya sinabi rin ng Diablo dun sa Mateo 4.6, nasusulat. Sa mali niya ginamit ang Biblia. Inutusan niya si Jesus na umupo sa tuktok ng mataas na templo. At sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka sapagkat nasusulat, siya'y maguutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalalayan ka ng kanyang mga kamay, baka masaktan ang iyong paa sa isang batong. Ginamit sa mali ng Diyablo ang Biblia. Kaya sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos. Sa maling paraan ginamit ng Diablo ang Biblia, pero sa matuwid ito ginamit ni Jesus at nagtagumpay. Kaya magmula roon, hindi na magagamit ng Diablo ang salita. Napagtagumpayan ni Jesus ang tukso ng Diablo sa pamamagitan ng kanyang salita hanggang sa huli. Ang tukso ng masama. Kung titignan natin ang Biblia, iligtas mo kami sa masama. Ang ibig sabihin nito ay ang Diablo. Bagamat hindi kahayang gawin ng diablo na kunin ang ating kaligtasan, sinusubukan niya tayong maging walang silbi upang hindi tayo makapamuhay ng wastong banal na pamumuhay. Kung nabigo tayo sa pagsubok, ito ang problema. Tiyak na hindi mawawala ang ating kaligtasan, subalit so hindi tayo makakapamuhay ng banal na pamumuhay at mabibigo sinasabi sa panalangin at huwag mo kaming dalhin sa tukso kundi iligtas kami sa masama. Sa Kawikaan chapter 1 verse 10, Anak ko, kung ikaw ay akitin ng mga makasalanan, huwag kang pumayag. Sa pakana ng masama. Hindi natin nakikita ang diablo, subalit may mga masasamang tao sa paligid natin. Sinusubukan tayong ibagsak ng diablo sa pamagitan ng mga taong ito. Ang Diablo'y patuloy tayong tinutukso Siya'y tuso Napakabait, kaakit-akit At pinaglilingkuran ang sarili Sa huli, ang layunin nito'y Pahinain ang ating pananampalataya Minsan sinusubukan niya tayo sa pera Sa romantic relationship Yung ilang tao'y mahina sa opposite sex Kaya ginagamit ng uh, yung babae upang akitin yung lalaki Gayun din naman, yung lalaki Ay uh, ginagamit upang akitin yung babae kung mahulog ka sa ganito, magiging napakahirap mamuhay ng banal. Kaya dun sa unang kurinto, chapter 15 verse 3, huwag kang padaya. Yung masamang kasamahan ay sumisira ng magandang ugali. Ang mga hindi paligtas ay kasama ng masasama. Kasama sila ng masasama. Kaya hindi nararapat na tayo'y lumapit sa kanila. Kung tayo ay patuloy na lumalapit sa kanila, maapektuhan ang ating buhay krisyano. Kaya kailangan nating mag-ingat. Maglan tayo ng oras para sa evangelism sa kanila pero hindi ang makipag-inuman at makipaglaro sa kanila. Kung ganoon ang ating gagawin, ang ating buhay ay magiging gaya ng sa kanila. Kung ganoon yung gagawin natin, ang ating buhay ay malalapit sa kanila ito yung masamang gawain ay hindi lamang para sa ibang tao. Huwag nating tularan yung masamang gawain ito. Limong taon na yung nakakaraan, simula pa kay Adan, ang mga tao ay patuloy sa pagsunod sa mga kasinungalingan ng kasamaan at sa tukso nito. Ang mga tao ay mahina sa pagsunod sa katotohanan at mabilis na natutukso sa kasinungalingan kahit na sila'y nakikinig sa salita ng Diyos. Ang pamumuhay ng mga may pagsunod ay napakahirap dahil sila'y nasanay na sa pamumuhay sa kanilang may gustong gawin simula pa nung unang panahon kaya mahirap sa kanila na iwan ito. Kaya kahit tayo'y naligtas na, ang ating lumang makasalanang buhay bago ang kaligtasan ay naroon pa rin. Ang pagnanasan ng laman ay pasimula ng kasamaan. Naintindihan niyo po? Kaya sinabi dun sa Galatia 5.17, sapagkat ang laman ay nagnanasa laban sa Espiritu. Kaya maging ang mga ligtas ay meron pa rin natitirang pagnanasa sa mundo. Sa Roma 7.22, sapagkat ako'y nagagalak sa kautusan ng Diyos sa kaibuturan ng aking pagkatao. Ito yung pagtatapat ni Apostol Pablo. Kahit na siya ligtas, si Apostol Pablo ay meron pa rin pagtatalo sa kanyang puso na mamuhay ayon sa pagnanais ng Diyos. Naroon pa rin ang kanyang lumang buhay. Kaya sa unang Pedro chapter 2 verse 11 na kayo'y umiwas sa mga pagnanasa ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Ang ating laman ay mayroong pagnanasa at ang lumang pagkataong ito'y lumalaban sa Espiritu ng Diyos. Ito ay laban sa Diyos. Kapag narinig o naririnig natin ang ganitong salita, sinasabi ng mga ligtas, Ah, tama ito. Ang salita ng Diyos, ang salita ng Panginoon ay totoo. Tayo ay dapat mamuhay ayon sa kalooban ng Panginoon at magpasya na sumunod at mamuhay ng ganito. Amin, ako ay mamumuhay na ayon sa kalooban ng Panginoon. Pagkatapos na marinig ito sa church at pagkaalis, iniisip nila, kailangan ko ba talaga mamuhay ayon sa kanyang salita? Maaaring may mga dahilan o sitwasyon. Upang makapamuhay ayon sa kalooban ng Diyos, hindi ko dapat gawin iyon. Napakaraming bawal at pagpapahirap, maraming pagtitiis. Hindi na ako mamumuhay ng kagayan mo. At siya'y lumalakad at umaalis. Nakakita siya ng isang taong may mga garang damit. Napakaganda, magkano kaya yung damit na yun? Mayroong bagong sasakyan na dumaan. Sana meron din ako noon. Napakaramang bagay sa mundo na pwedeng kaingitan. Kaya sila'y muling biglang napupuno ng makamundong kaisipan. Ang pagnanais na mamuhay ng may pagsunod ayon sa kalooban ng Panginoon ay muling nawawala. Ito yung problema. Kagaya ng isang kasabihan, ang aking pagnanais ay pang tatlong araw lang. Pagkatapos sa magkaroon ng pagnanais, ang tao'y sumusuko na sa loob ng tatlong araw lamang. Kaya nga yung ating laman ay lumalaban sa kalooban ng Espiritu at sa gawa nito. Kaya sinasabi ni Apostol Pablo sa unang Korinto 9.27, Sinusupil ko ang aking katawan at ginagawa itong alipin. Ang ibig sabihin ay sinusupi lang katawan ay ang paglaban sa makamundong pagnanasa. Ang laman ay ang ating hindi nababagong lumang pagkatao. Sa ibang salita, ang laman ang nagpapasimula sa kasamaan. Naintindihan niyo po ba? Kaya hindi natin ito dapat sundin. Ang pagsunod sa kagustuhan ng laman ay ang pagsunod sa gawa ng kasamaan. Ang demonyo ay nagnanay sa pabagsakin ang mga ligtas sa pamagitan ng pag sa kanilang hindi na bagong lumang katawan hanggat maaari. Ang taong mapalad ay hindi sumusunod sa gawa ng kasamaan, hindi natatalo sa tukso ng demonyo, hindi nakikisalumuha sa mga masasama, hindi nahuhulog sa mga makamundong gawain at hindi lumalakad sa pagnanasa ng laman. Ito ang tunay na kahulugan ng hindi pagsunod sa plano ng kasamaan. Naintindihan po ba? Ang kasamaan ay nasa paligid lamang natin. Ang pagsunod sa ating kaisipan. Huwag manatiling sa landas ng mga makasalanan. Ang ibig sabihin ay huwag lumakad sa gawa ng mga makasalanan. Ang mga hindi ligtas ay nasa daan ng makasalanan. So balit, kahit tayo ay naligtas na ang ating likas na pagkamakasalanan ay nananatili pa rin sa ating puso. Sa mga ligtas, may mga banal na lumalakad pa rin sa daan ng mga makasalanan. Sila'y namumuhay kagaya ng isang krisyano pero namumuhay din naman sa kanilang laman ng paulit-ulit. Hanggang kailan kaya ito magiging ganito? Ang daang tinatahanap natin ay makipot at napakadelikado. Ganon talaga. Kunti lang ang naghahana, kaya't nakakalungkot. Ngunit sa dulo ng daan, naroon ang ating Panginoon na mag-aakay sa akin sa kanyang yakap. Na mag-aakay sa akin sa kanyang yakap. Napaluha po ako nang kinanta ko ito, yung himno, nung unang beses. Sapagkat sinasabi nito, sa dulo ng daan, maghihintay sa akin ang Panginoon. Tayo ay naglalakbay sa daan. Hindi sa daan ng mga makasalanan, kundi sa daan ng katwiran. Ang daang itinangda sa atin ng Panginoon. Hindi tayo nananatili sa gawa ng mga makasalanan tayo ay lumalakad sa gitna ng daan. Huwag tayong upo ng may pagmamalaki. Ano yung pagmamalaki? Ibig sabihin ay may kayabangan. Ang salita ng Diyos ay ganun. Subalit, ayokong mabuhay ayon sa salita ng Diyos. Para saan pa? Nakatanggap naman ako ng walang hanggang kapatawaran sa aking mga kasalanan. Kailangan pa bang mamuhay ayon sa salita ng Diyos? Basta, hindi na rin naman ako mapupunta sa impyerno. Sa mga taong nakatanggap ng kaligtasan, marami pa rin hindi sumusunod sa salita ng Diyos. Marami silang dahilan. Kaya marami sa mga ligtas ang sumusunod sa kanilang kagustuhan, sariling pag-iisip, bagamat ang salita ng Diyos ay tama. Ito ang lubos na pagmamalaki at hindi magalang na pag-uugali sa harapan ng Diyos hindi tayo dapat umupo ng may pagmamalaki. Dapat tayong tumayo. Hindi tayo dapat nakaupo ng komportable sa upuang iyon ng nagmamalaki. Hindi umuupo ng may pagmamalaki. Ang mga ligtas na ito ay mapapalad. Huwag sumunod sa gawa ng mga masama sa landas ng mga makasalanan o umupo sa upuan ng may pagmamalaki. Ang tunay na banal ay hindi umuupo ng ganon. Huwag tayo makihalubilo sa mga ganong tao. Kundi tayo dapat na magalak sa kautusan ng Diyos. Sa Biblia, ang pero ay maraming beses na ginamit. Pero, ang ibig sabihin ay isang daan, isang landas. Naintindihan niyo po ba ito? Kaya meron tayong isang daan. Panginoon, sa ano pa ako maghihintay? Ang aking pag-asa ay nasa iyo. Yung salitang lamang ay dapat na idagdag sa Panginoon. Walang pag-asa sa mundo. Magalak sa kautosan ng Panginoon. Ang kautosan ng Panginoon na hindi lamang ang sampung utos, kundi ang buong salita ng Panginoon magalak sa salita ng Panginoon. Ang taong ligtas, siya ay nagagalak sa salita ng Diyos. Nagagalak po ba kayo sa salita ng Diyos? May ilang taong nagsasabi na nagbabasala sila ng Biblia kapag sila ay hindi makatulog. Ginagamit nila itong gamot pampatulog. sinasabi ng Biblia. Tapos, pagkatapos nun, humihilik na sila. Sinasabi nilang hindi ito nakakagala. Kapag nagbabasa naman sila ng romance books, nagbabasa sila hanggang ating gabi. Hanggang sa pumula na yung mga mata nila. Ganun ba nakakainip ang Biblia? Sa mga awit 119, 103, Napakatamis ang iyong mga salita sa paglasa ko, higit na matamis kaysa pulot sa bibig ko. Ang mga mata ko'y gising sa gabi sa mga pagbabantay upang sa salita mo ako'y makapagbulay-bulay. Maging si David ay sinabi ito, mga sandaling nagigising ako at hindi na makatulog. Mga 3.30 or 4 o'clock na madaling araw, yun yung oras kung kailan. Natutulog pa dapat ako, so balit hindi na ako makatulog ulit. Kaya pumupunta ako doon sa study room, nagbabasa ng Biblia upang makapaghanda ako ng sermon. Kapag ako'y nagbabasa ng Biblia, mabilis na pumapasok sa puso ko ang salita. Ang aking pag-iisip ay naliliwanagan. Mga kapatid, ang salita ng Diyos ay Kanyang babasahin sa lahat ng mga araw ng kanyang buhay upang siya'y matutong matakot sa Panginoon niyang Diyos. Kahit na kayo'y maglakbay o naglalakbay, dapat na magdala kayo ng maliit na Biblia. Ngayon, may Biblia na sa mga cellphone, so balit huwag niya itong gamitin sa church. Mas mabuti kung gumamit tayo ng Bible. Anyway, dapat nating laging ilagay ang Biblia malapit sa atin at manabik sa kanyang salita Ang ilagay ng malapit ang salita sa atin Ay pagiging malapit natin sa Diyos Kundi nasa kautusan ng Biblia Ang kanyang kagalakan At nagbubulay-bulay Araw at gabi sa kanyang kautusan Sa mga awit 119 verse 105 Ilawan sa aking mga salita mo Ipinapakita nito sa atin Ang daang dapat nating lakaran ang nakakamanghang salita ng buhay. Ang salitang ito ang nagtuturo sa atin ng daan. Ito ang nagpapaliwanag sa ating pananampalataya. Ang daang dapat kong lakaran, ang aking pananampalataya, ito ang nagpapakita sa akin ng lahat ng bagay. Minsan pumunta ako sa isang church sa probinsya upang mag-bible seminar. Inanyayahan akong kumain sa bahay ng isang brother. Kaya pumunta ako. Nang lumabas ako pagkatapos, napakadilim sa labas dahil winter noon. Pagkalipas ng ilang sandali ng pagbalik, pabalik na ako sa church building, eh ko na alam ko kung paanong bumalik doon. So, balit nakalimutan ko na kung paano pumunta sa church building dahil mag-isa lang ako. Hindi iyon sa daang ito o doon. Kaya, nagpabalik-balik ako sa parehas na lugar. Salamat dahil may nakahawak ng ilawan ang patungo sa akin. Sabi niya, excuse me, o sinabi ko sa kanya, excuse me, paano pumunta sa church? At sumagot siya, sang church ka ba pupunta? Tapos sabi niya, sumunod ka sa akin. Kaya pumunta ako sa church na sumusunod sa kanya. Bakit? Kung maliwanag, makikita ko ang aking daan. So, balit dahil madinim wala akong at wala akong ilawan. At ito yung unang beses ng paglalakad sa daan. Naligaw ako. Ipinapakita niya sa akin ang daan ng malinaw ang salita ng Panginoon ang nagtuturo sa akin ng daan. Aking ipapaalam at ituturo sa iyo ang daan na dapat mong lakaran, papayuhan kita na ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Sinabi ng Panginoon na tinitignan niya tayo kung pupunta tayo o hindi sa daang dapat nating lakaran. Kaya sa mga awit 119-133, Gawin mong matatag ang mga hakbang ko ayon sa iyong pangako at huwag magkaroon ng kapangyarihan sa aking mga kasamaan. Sa akin ang kasamaan. Pakiusap. Pangunahan mo ang aking mga hakbang sa gitna ng salita ng Diyos. Ang aking mga hakbang sa gitna ng iyong salita upang hindi ako maangkin ng anumang kasalanan. Mga kapatid, dapat ninyong ilagay ang kanyang salita ng malapit sa inyo. Tama po. Ang ilan, ang nasa harapan nila ay ang TV. Pagkatapos, kapag nagbabasa sila ng Biblia, eh, hindi naman talaga sila nakakaintindi na. Hindi dapat ito mangyari. Kundi nasa kautosan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautosan. Ibig sabihin, dapat Mapagbulayan araw at gabi hindi yung ipipikit lang yung mga matatapos iisipin nito. Sa Levitico 11 ang mga malinis na hayop ay yung mga anumang hayop na may hati ang paa, biyak, gumuguya ang mga gayon ay maaring 'yun yung maaring kainin. Ang mga baka ay mayroong hati ang paa. Ang mga kambing ay gayon din. Pati rin naman yung mga tupa. Ngunit kaunti na lang ang mga baka ngayon. Noon sa probinsya, maraming mga baka. Ganyan po ang ginagawa ng baka, nginunguya, nginunguya. Ano ginagawa? Ngumunguya ng bubble gum. Parang ganun. Ilang tiyan meron ng isang baka? Kumakain muli ito, tapos luluwa, ngunguyain ulit, pagkatapos papasok ulit. At sunod, iluluwa. Pero, kahit dahon lang, o mo yung kanilang kinakain, napakatibay at napakalakas ng baka. Ngumunguya yung baka. Yung pagnguya at pagkaraan ng pagkakaroon ng hati sa paa, ibig sabihin, yung pagkakaroon ng hiwalay na buhay. Dapat may ukit sa atin yung salita ng Diyos. Nagbubulay, bulay, araw at gabi. Maging tayo man ay gising o hindi, saan man tayo pumunta, dapat laging nasa ating isipan ang salita ng Diyos. Sa Kawikan, chapter 3 verse 6 sinasabi, Sa lahat ng iyong mga lakad, siya iyong kilalanin at itutuwin niya ang iyong mga landasin. Sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng bagay, sa lahat ng iyong lakad, dapat mamagitan 'yung salita ng Diyos makikipag-usap sa Diyos sa lahat ng iyong mga lahat huwag ninyo lang basta gawin kung ano 'yung inyong iniisip sa lahat ng iyong mga lakad siya ay iyong kilalanin makipag-usap sa Diyos gaya ng kanyang sinasabi kung gayon itutuwid niya ang iyong mga landasin huwag kang magpapakapantas sa iyong sariling mga mata hindi natin dapat isipin na mas matalino tayo kaysa sa salita ng Diyos. Upang hindi ito mangyari, ano yung dapat natin gawin? Kailangan natin kabisaduhin yung mga salita ng Diyos habang naglalakad. Kahit habang naglalakad, huwag lang tayo basta maglakad. Pakiusap, magkabisado tayo. Kung gayon, hindi kayo mapapagod. Kabisaduhin niyo yung kanyang salita palagi. Iniingatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Sa awit 119 verse 11, Iniingatan ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Upang maingatan ito sa aking puso, dapat nating itong kabisaduhin. Magkabisaduhin pa lagi. Pagbulay-bulayan at kabisaduhin. Merong mga tao na bigla na lamang nagmumura kapag naghihimutok. Ito ay dahil punong-puno yung isip nila ng masasamang salita. Kaya kapag nagkimotok sila, lumalabas bigla. Ano yung lalabas sa atin kung puno tayo ng salita ng Diyos? Mga salita. Sa kulosas 3.16, manirahan na sagana sa iyo ang salita ni Kristo. Kung yung salita ay sagana sa atin, sa tuwing ibubuka natin yung ating bibig, lalabas yung salita ng Diyos at Biblia, yung magiging paksa ng usapan. Kaya yung pagbubulay-bulay araw at gabi ibig sabihin nito ay iugnay sa ating pang-araw-araw na buhay yung salita ng Diyos. Sa lahat ng iyong mga lakad siya iyong kilalanin. Sa paggawa sa isang bagay, huwag kang mainip at sikaping huwag magdesisyon agad. Kung ito ay mahirap, kung yung Panginoon yung nandito, ano kaya yung iisipin niya? Ano yung gagawin kaya ng Panginoon? Dapat din natin itong pag-isipan. Ano yung sinasabi ng Biblia? kung marami tayong alam na verses, kaya kaya natin konektahin ang mga ito. Kung magiging sakim tayo, sinasabi ng Biblia, at kapag ang pagnanasang iyon ay paglihi, ito ay nanganak ng kasalanan at ang kasalanan kapag malaki na ay nagbubunga ng kamatayan. Kapag napupuot tayo sa ating mga, sa isang tao, ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao. Kung ikaw naman ay puno ng salita ng Diyos, ito ay gaya ng pagkakaroon ng isang lalagyan ng pana na puno ng pana. At meron ka makukuha kapag kinakailangan. Ngunit, paano kung wala kang pana? At taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay ang tabak ng Espiritu. Yung Espiritu ay gaya ng isang general. Yung Espiritu ay hindi makikilos kung walang salita, gaya ng isang general na walang magagawa kung walang mga sandata. Kung yung taong mayroong tabak ng Espiritu ay maalala niya ang salita sa panahon ng kahirapan na tutunuan siya ng Espiritu. Ibig sabihin, nagbubulay. Bulay araw at gabi. Dapat nating iugnay yung salita sa ating buhay palagi. Kausapin yung Panginoon sa lahat ng bagay. At yung salita, kung merong mga salitang hindi malinaw ay hindi maliligaw tayo. Live in thy God's word day by day. Never to turn from thee away. Never to turn from thee away. Never turn to thee or from thee away at nagbubulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Siya ay gaya ng isang punong kawin na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan. Yung ugat ng puno na itinanim sa tabi ng agos ng tubig ay nakakonekta sa batis. Kaya hindi ito nakakatakot o hindi ito natatakot sa tagtuyot. Ang dahon na hindi malalanta. Yung dahon ay lalago. Doon sa Jeremias chapter 17 verse 7 hanggang 8. Sabi nito, mapapalad ang tao na nagtitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Sapagkat siya'y magiging tulad sa punong kahoy na itinabi o itinanim sa tabi ng tubig. At gumagapang ang mga ugat sa tabi ng batis at hindi natatakot kapag dumarating ang init. Sapagkat ang mga dahon nito ay nananatiling sariwa at hindi mababali sa, sa, tao ng pagkatuyo sapagkat hindi ito tumitigil sa pamumunga. Tingnan nga natin yun sa Jeremia 17, 7-8. Sige nga po, tingnan natin. Jeremias chapter 17 verse 7 hanggang Jeremiah 17, 7-8 Mapalad ng tao na nagtitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon, sapagkat siya ay magiging tulad sa punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig at gumagapang ang mga ugat sa tabi ng batis. At hindi natatakot kapag dumarating ang init sapagkat ang mga dahon nito ay nananatiling sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo sapagkat hindi ito tumitigil sa pamumunga. Yung taong nagtitiwala sa Panginoon ay pagpapalain sapagkat siya ay magiging tulad sa, sa punong kahoy na itinanim sa tabi ng tubig. Ito ay gaya ng puno na itinanim sa tabi ng batis dahil gumagapang ang mga ugat sa tabi ng batis at hindi natatakot kapag dumarating ang init kahit na dumating yung tagtuyo at init ang dahon nito ay nananatiling sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo sapagkat hindi ito tumitigil sa pamumunga. Mapalad ang taong nagagalak sa salita ng Diyos na nagbubulay-bulay nito gayun din yung mga nabubuhay sa salita ng Diyos sapagkat ang mga dahon nito ay nananatiling sariwa sapagkat hindi ito tumitigil sa pamumunga ibig sabihin hindi sila natitinag hindi sila natatakot hindi naalananta yung kanilang mga dahon o hindi nalalanta ang kanilang mga dahon kundi sariwa ito ay makikita sa kanilang mga mukha mayroon silang maaliwalas na mukha wala silang alalahanin yung mga nagtitiwala sa Panginoon ay kasama ang Panginoon. Ang Panginoon ay aking pinagkakatiwalaan at siya ang nakakalam ng lahat ng aking sitwasyon. But I know whom I have believed and I'm persuaded that He is able to keep that which I've committed unto Him against that day. Hindi dapat tayo magalala hindi nakikita ng iba yung mga ugat natin, ito ay gumagapang sa tabi ng batis. Ang aking puso ay palaging konektado sa Panginoon at ako ay palaging masaya at nagpapasalamat sa biyaya ng Panginoon. Madalas na kinakatakutan ng mga tao yung kapigataan at sinusubukan takasan ito. Ngunit hindi yung taong ligtas. Siya ay mayroong kapayapaan. Ang Panginoon ay kasama niya tinutulungan siya ng Panginoon. Hindi niya kinakatakutan ang mga sakit ni ang kamatayan. Ang Panginoon ay kasama niya at siya ay kanyang aakayin. Kaya siya ay mayroong kapayapaan katulad ni Esteban. Nung pagbabatuhin siya hanggang sa kamatayan, nakatitig sa kanya o nakatitig sa kanya na ang kanyang mukha ay katulad ng mukha ng isang anghel. Lahat ng mga Hudyo namangha. Ngunit, kanilang higit na kinapuutan ang mukha ng isang anghel. Siya ay pinagbabato hanggang sa kamatayan. Ngunit, siya ay tulad ng isang anghel. Tignan ninyo, nakikita kong bukas sa mga langit at ang anak ng tao ay nakatindig sa kanan ng Diyos. Biglang tumindig yung Panginoon nang makita si Esteban. Yung hindi nakikitang pintuan ng langit ay nabuksan sa pamagitan nito, nakita ni Esteban yung Panginoon na nakatindig at yung kanyang muka ay naging tulad ng anghel. Natatakot pa po ba kayo sa kamatayan? Kahit na mabasag ang inyong ulo at magdugo, ang Panginoon ay kasama ninyo. Kaya ang dahon nito ay nananatiling sariwa at hindi mababalisa sa taon ng pagkatuyo sapagkat hindi ito tumitigil sa pamumunga. Yung bunga para sa kalwalatian ng Diyos ay namumunga ng anumang sitwasyon. Tignan ninyo yung buhay ni Apostol Pablo. Siya ay hinagupit, binilanggo, may kahirapan, buyat, gutom at nilalami. Siya ay binugbog ng maraming beses at pinagbabato hanggang sa halos ikamatay na niya. At siya ay nakapanumbalik muli. Ngunit si Apostol Pablo ay mayroong kagalakan at pusong nagpapasalamat. Bago yung kanyang kamatayan, sinabi niya, nakipaglaban ako ng mabuting pakikipaglaban at tapos ko ng aking takbuhin. Iningatan ko ang pananampalataya, kaya mula ngayon ay nakalaan na ang aking putong ng katwiran. Nang ang Panginoon na namatay sa krus, sinabi niya natupad na. At si Apostol Pablo, nakipaglaban ng mabuting pakikipaglaban. Ang Panginoon na namatay sa krus na tumubos sa atin at nagligtas sa atin ay maghahanda ng putong ng katwiran. Ito ay para sa atin kung tayo ay mabubuhay ayon sa kanyang salita. Ito ang kalwalhatian. Kung tayo ay nagtitiis tayong kasama niya, upang tayo luwalhati naman kasama niya. Merong malwalhating upuan. Tingnan ulit natin sa awit number 1, sa awit 1, kapitulo 3. Siya ay gaya ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan ang kanyang dahon na may hindi nalalanta sa lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay siya ang masama ay hindi gayon, kundi parang ipang itinataboy sa hangin. Ito yung mga awit, uh, number 1, verse 3 hanggang 4. Paano ang masasama? Sila ay hindi nagagalak sa salita ng Diyos, katulad ng mga matutuwid na tao. Magkaiba. Kagaya ng tuyong dahon na nauhulog kapag dumarating ang tagtuyot. Hindi nila alam ang gagawin sa mga maliliit na kahirapan. Sila ay walang pag-asa at hindi nagtitiwala sa Diyos. Kundi parang ipang itinataboy ng hangin. Alam ba ninyo yung ipang itinataboy ng hangin? Sa Mateo 3, si Juan na tagapagbautismo ay nagsabi sa mga tao, Kanyang babautismo ang kayo sa Espiritu at sa Apoy, Nasa kamay niya ang kanyang kalaykay at lilinisin niya ang kanyang giikan. Titipunin niya yung kanyang trigo sa kamalik, subalit ang ipa ay susunugin niya sa apoy at hin na hindi mapapatay. Ang, kung kanilang tinanggap pang bautismo ng banal na espiritu na ibinigay ng Panginoon, ay magkakaroon ng trigo. Ngunit kung hindi, ay magiging ipa lang ito. Espiritu Santo at sa apoy. Sinabi ng isang tao na nakaramdam siya ng init habang siya ay nananalangin kaya't iniisip niya na iyon ay bautismo sa apoy. Ito po ay mali. Ito ay impyerno. Mali po yun. Kung tayo ay nabautismohan sa Espiritu Santo, tayo ay maaring mapuno ng Espiritu Santo upang tayo ay mamunga para sa kalwalatian ng Diyos. Ngunit kung hindi tayo mamumunga nito, ang ipa ay tatapon sa walang hanggang apoy ng impyerno. Noon, ang mga matatanda ay nagigiik sa pamagitan ng kalaykay. Ngunit sa ngayon ay meron ng mga makina na gumagawa nito sa halip na yung kalaykay. Ngunit matagal na panahon ng alipas, gumagamit sila ng kalaykay para matangay. Yung unang natatangay, yung alikabok. Sila yung may Pagkatapos nito, yung mga nalalabi ay hahanginin din. Pagkatapos, kung gagawin nila ito muni, ano yung haanginin? Yung ipa naman po yung lili rin. Kung gagawin nila ito ng mas malakas, ang ipa ay halos matatangay at yung trigo ay babalik habang ito ay kanilang ginigiik ng ginigiik na mapu. Kung gayon, ang ipa ay lili rin at matitira ang trigo ito ay kanilang titipunin at dadalhin. Titipunin niya ang kanyang trigo sa kamalig, subalit ang ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mapapatay. Agaya ng pagsunog, ang trigo at ang apoy ay maghihiwalay. Ang masama ay hindi gayon, kundi parang ipang itinataboy ng hangin. Ito ay tatangayin. Sa Efeso dos dos ang patay na kaluluwa na merong kasalanan at pagsuway ay tinatangay ng hangin sa mundong ito. Sila ay nabubuhay ayon sa hangin, alon at lakad ng kasalanan. Sila ay gumagawa ayon sa kultura ng Sanlibutan, sinusunod ang kaugalian ng Sanlibutan, ayon sa lakad ng Sanlibutan o ng kasalanan. Tayong lahat ay uh, tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito. Yung pagnanasa ng laman na ating ginagawa ang nais ng laman at ng pag-iisip at tayo no'y katutubong mga anak ng kapuotan gaya naman ng iba. Ang mga tao ng sandibutan ay tatangayin ng hangin hindi nakikita na gaya ng ipa. Pag yung tao ay nagigiik, yung mga ipa yung mga natira doon sa bakuran ng bahay ay paikot-ikot na tinatangay ng hangin at pagkatapos kanilang sasabihin Uy! Linisin mo yung bakuran mo at yung isang tao ay wawalisin yung mga paikot-ikot na mga ipa wawalisin tapos itatapon ito sa apoy na sa kamay niya ang kanyang kalaykay at lilinisin niya ang kanyang giikan. Titipunin niya yung kanyang trigo sa kamalik, subalit yung ipa ay susunugin niya sa apoy na hindi mapapatay. Ang masama ay kagaya ng ipa na tinatangay ng hangin papalayo. Ito ay nangangulugang sila ay nabubuhay ayon sa kanilang pagnanasa. Sa mga awit, number 1 verse 5, kaya't ang masama ay hindi tatayo sa hukuman ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Sa kapulungan ng matuwid, ito yung grupo ng mga banal. Ang grupo ng mga banal na naligtas ay inihiwalay. Dito tayo na mga ipinanganak na muli ay mga anak ng Diyos na nabubuhay ayon sa salita ng Diyos at sa banal na Espiritu. At ating pinapanatili ang pagkakaisa na ginagawa ng Espiritu Santo tayo ay mga taong banal na mayroong fellowship sa Panginoon, nag-iibigan sa isa't isa at nabubuhay ayon sa salita ng Diyos. Ito yung kapulungan ng matuwid, ito yung iglesia. Ni sa kapulungan ng matuwid ang makasalanan. Kung mayroong mga tao dito na hindi paligtas at nabubuhay ayon sa kanilang pagnanasa sa mundo, ito ay talagang nakakabagot para sa kanila. Maring ito yung iniisip nila. Eh, hindi pa ba matatapos? Dapat ay nakaalis na ako ng mabilis. Kailan ba ito matatapos? Dapat ay pupunta na ako sa magandang lugar o sa ibang lugar na pwedeng maglaro. O kapag sila ay pumupunta doon, ito ay talagang masaya. Sila ay maaring naiinip dito sa church. Maari nilang isipin ano ang kanilang kasiyahan dahil sa paniniwala kay Jesus? Sabihin nila, I drink again and again until overnight and drink again and again and fall down. Ito ang mabuti para sa inyo? Maari ba silang magsayaw sa impyerno? Ni sa kapulungan ng matutuwid ang makasalanan. Doon sa verse 6, sapagkat ang lakad ng matuwid ang Panginoon ang nakakalam, ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan. Nalalaman ng Panginoon ang daan ng matuwid. Alam ito ng Diyos at tinatanggap niya ang lahat ng buhay o ang lahat ng buhay ng mga Kristiyano na sumusunod sa salita ng Diyos. Siya ay malulugod sa mga ito. Gayunpaman, ngunit mapapahamak ang lakad ng makasalanan. Ang kanilang katapusan ay walang hanggang pagkawasak. Kaya hindi dapat tayo maingit sa kayamanan ng mga masasama at huwag matakot sa kanila. Ang kanilang mga araw ay sa kakilawahan ay ginugugol at sila ay payapang bumababa sa syol. Kapag ating susundin ang Panginoon ay mayroong maraming kahirapan at paghihirap. Gayunpaman, kasama natin ang Panginoon at ginagabayan tayo ng Panginoon. Walang dahilan upang matakot, kaya dapat tayong mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa mga awit, chapter 37, basahin nga po natin. Sa awit number 37, verse 5 hanggang 6. Mga awit number 37, verse 5 hanggang 6. Basahin natin ng sabay-sabay. Ipagkatiwala mo ang iyong lakad sa Panginoon, magtiwala ka sa Kanya at Siya'y gagawa. Ang iyong pagiging walang sala ay paki, pakikinangin niyang gaya ng liwanag at ang iyong pagiging matuwid na gaya ng katanghaliang tapat. Ipagkatiwala mo ang iyong lakad sa Panginoon. Ipagkatiwala. Dapat tayo magtiwala sa Diyos at mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Iniingatan tayo ng Diyos hanggang sa tayo ay makapasok sa Kanyang kaharian. Magtiwala ka sa Kanya at Siya'y gagawa. Ang iyong pagiging walang sala ay pagkikinanginyang gaya ng liwanag at ang iyong pagiging matuwid na gaya ng katanghaliang tapat. Tayo ay nabubuhay sa liwanag. Kaya kahit tayo ay nabubuhay sa mundo, ay hindi tayo nabibilang sa sandibutan. Tayo ay mga taong napili upang makapasok sa kariyan ng Diyos. Sa Juan chapter 15, sinabi ni Jesus, kung tayo'y taga-sanlibutan, iibigin kayo ng sanlibutan na parang sa Kanya. Ngunit dahil tayo hindi taga-sanlibutan, hindi tayo namumuhay ng gaya nila. Hindi ang mundong ito ang tahanan ko. Ang tahanan ko ay lampas na sa himpapawid sa langit. Doon ay ang malwalhati kong tahanan. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Ang mga anghel ay kumakaway na sa atin upang pumaroon. Opo, bakit pa tayo nabubuhay sa mundong ito? Nabubuhay ba tayo dahil hindi pa tayo namamatay? May natitira pa ba tayong pag-asa sa mundong ito? Wala na po. Nabubuhay tayo dahil may mga bagay pa tayong kailangan gawin. Pupunta tayo doon pagkatapos nating ibigin ang isa't isa sa pag-ibig ng Diyos at sundin ang kanyang salita at makabamuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. Dapat nating ipangaral ang ibanghelyo sa iba pang mga espiritu para sila rin ay maligtas. Pupunta ka ba sa langit na dala lang ang sarili mong kaligtasan? Dapat tayong magdusa para sa Panginoon at sundin ang salita at mabuhay para sa kalooban ng Panginoon at mag-evangelize. At dapat nating bigyang lugod ang Diyos. Tama po ba? Kaya merong layunin ng buhay ng mga Krisyano. Tingnan natin sa Kawikaan chapter 4 verse 18. Kawikaan chapter 4 verse 18 Kawikaan chapter 4, verse 18. Ngunit ang landas ng matuwid ay parang liwanag ng buhang liwayway na sumisikat ng higit at mas maliwanag hanggang maging ganap na araw. Ngunit ang landas ng matuwid ay parang liwanag ng buhang liwayway na sumisikat ng higit at mas maliwanag hanggang maging ganap na araw. Ganap na araw. Ito ay ang pagiging higit at higit pangkagaya ng liwanag ng Diyos. Nabubuhay tayo sa mundo ng kadiliman. Subalit so sinabi ni Jesus, Kayo ang ilaw ng sandibutan. Si Jesus ang liwanag ng buhay. At natanggap natin ang liwanag ni Jesus at naipasa sa atin ang liwanag na ito sa mundo. Kaya nasumisikat ng higit na mas maliwanag hanggang maging ganap na araw. Yung verse 19, ang daan ng masama ay parang malalim na kadiniman, hindi nila nalalaman kung ano ang kanilang kinatitisuran. Hindi ito nalalaman ng masama hanggang sa mahulog sila sa mundong ito at humantong sila sa impyerno. Ang daan ng masama na umiwan sa salita ng Diyos ay walang hanggang pagkawasa. Bilang mga taong buhay, lubos nating sinusunod yung salita ng Diyos. Tingnan din po natin sandali doon sa Juan chapter 14. Basahin po natin ng sabay-sabay yung Juan chapter 14. Juan chapter 14. Juan chapter 14. Verse 23 hanggang 24. verse 23 hanggang 24. Juan chapter 14, verse 23 hanggang 24. Sumagot si Jesus sa kanya, Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita, at siya'y mamahalin ng aking ama, at kami lalapit sa kanya, at kami gagawa ng tahanang kasama niya. Ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita at ang salitang iyong narinig ay hindi akin kundi sa amang nagsugo sa akin. Sinabi, sinasabi ni Jesus, Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. Sa unang Juan chapter 4 verse 19, tayo'y umibig sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Ang Panginoon ang unang umibig sa atin kaya tayo'y tumutungo sa pag-ibig ng Panginoon. Iniibig ko si Jesus dahil inibig ako ni Jesus. Namatay siya sa krus upang iligtas sa ko. Iniibig ko rin ang Panginoon na namatay para sa akin. Dahil inibig ko ang Panginoon Sinusunod ko ang salita ng Panginoon. Ang pagsunod sa Panginoon ay nangangahulog pagsunod sa kanyang mga salita. Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita. Kung tutuparin natin ang mga salita ng Panginoon, ay higit na iibigin ng Panginoon ang taong iyon ang taong ligtas ay taong nakatanggap ng pag-ibig ng Diyos. Kapag ang isang taong ligtas ay sumusunod sa salita ng Diyos ay higit siyang iibigin ng Diyos. Mahal ng mga magulang ang lahat nilang anak, gayon paman higit na minamahal ng mga magulang ang masunurin nilang mga anak. Ito po ay natural. Sa Malakias chapter 3, kawaan kawaan ko sila na gaya ng isang tao na naawa sa kanyang anak na naglilingkod sa kanya. May iniibig o mas iniibig ng Diyos ang mga taong umiibig sa kanyang salita. Kung paglilingkuran natin ng Diyos, paalagan tayo ng Diyos. Natural po ito. At siya'y mamahalin ng aking ama at kami lalapit sa kanya at kami gagawa ng tahanan kasama niya. Ang taong nagmamahal na ay nais mamuhay ng magkasama. Kung gaano nga kasama o kasaya, ang mamuhay magpakilanman kasama ng taong iyong minamahal, hindi po ba't napakasaya nito? Kung iniibig natin ang Panginoon, na nice, isang Panginoon na makasama tayo magpakilanman, kaya naganda siya ng isang lugar para sa atin. Kaya sinasabi ng Biblia na, at siya'y mamahalin ng aking ama at kami lalapit sa kanya at kami gagawa ng tahanang kasama niya. Ito ang pamumuhay ng magkakasama. Ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita. Ang hindi pagmahal sa Panginoon ay hindi pagtupad sa kanyang mga salita. Kung ang isang tao ay nagsasabi na siya ay ligtas, subalit hindi naman niya siya tumutupad sa salita ng Panginoon, ay nakakapagtaka kung talaga bang ligtas siya. Ang pag-ibig ay patungkol sa pagbibigay at pagtanggap. Inibig tayo ng Panginoon at namatay siya sa halip natin sa krus. Kaya nais ng Diyos na tumanggap ng pag-ibig, ng ating pag-ibig. Kung ikaw ay nagbibigay lamang ng pag-ibig at hindi tumatanggap, ito ay nakakalungkot. Ang tunay na pag-ibig ay ang pagbibigay at pagtanggap. Pagbigay at pagtanggap. Kaya nga nais ng Diyos na tumanggap ng ating pag-ibig. Kaya Naghanda ang Panginoon ng lugar para sa atin at naghihintay siya para sa atin. Ang mga taong mina, minamahal ang isa't isa ay dapat na mabuhay magpakilanman na hindi naghihiwalay. Ang hindi nagmamahal sa akin ay hindi tumutupad ng aking mga salita at ang mga salitang inyong narinig ay hindi akin kundi sa amang nagsugo sa akin. Ang mga ito ay salita ng Ama, kaya silang mga ligtas ay may tao, may, ay yung mga taong buhay. Yung taong buhay na naligtas sa mundong ito ay matuwid sa mga mata ng Diyos. Hindi ito nangangulugan na ng estado niya lamang ang matuwid, kundi ang taong iyon ay nararapat ding mabuhay na matuwid. At silang mga hindi ligtas ay masasama sa mga mata ng, ng ating Panginoon at sila ay nabubuhay ayon sa masama at sa jablo. At mapupunta sila sa walang hanggang pag-uukom at pagkawasa. Tayo ang mga taong inihiwalay sa kanila. Kaya ang buhay ay dapat na mamuhay gaya ng taong buhay. Ito po lamang ang gusto kong ibahagi sa inyo para sa araw na ito. Kaya naman po, manalangin na po tayo. Mabagi namin naman Diyos, maraming salamat po sa iyong biyaya, sa paghuhugas mo sa aming mga kasalanan, man sa pamagitan ng iyong mahalagang dugo, sa pagliligtas sa amin, sa pag-aari mo sa amin bilang mga anak. Sa gayon ay eh, hindi na kami kailanman nahatulan at muling susumpain at sa pagpapahintulot sa amin na makapasok sa iyong kaharian at kalwalhatian. Labis po kaming nagpapasalamat sa biyaya na kasama namin ang Panginoon hanggang sa nalalabing panahon ng aming buhay sa patuloy na paggabay sa amin at sa pagtulong sa amin na makapamuhay para sa kalooban at kalwalatian ng Diyos. Pakiusap, ingatan mo po kami sa pamagitan ng salita at kapangyarihan ng Diyos upang kami na mga tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoon ay makapamuhay sa aming nalalabing panahon para sa kalooban at kalwalatian ng Diyos. Gabayan mo rin po kami upang hindi mangibabaw sa amin ang mga kasalanan ng mundong ito. Idinadalangin po namin ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.